Ama kong nasa langit, sana'y pakinggan mo ako sa aking mga kahilingan po na sana po ay gabayan mo ako, palakasin sa araw-araw, iligtas sa lahat ng kapamakan at tulungan mo kami sa aming mga ginagawang pang-araw-araw na aming hinihiling sa iyo na sana ipagkaloob mo po, Ama, na gabayan mo kami sa lahat ng oras at lahat ng kapanganiban. Ligtas kami sa mga kasalanang sa mga nagawa po namin mga kasalanang ikaw lamang po ang makakalutas po, Ama. Sana po ipagkaloob mo ang kalutasan sa aming buhay at ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, pagmamahalan at pagkumbaba sa isa't isa, ang tulungan, magbigayan at higit sa lahat po ay pag-unawaan po. At ipagkaloob mo sa amin ang siksik, dikdik at umaapaw ng pagmamahal. At sana po ay gabayan mo lahat po ang mga humihiling po sa iyo, Ama. Sana ipagkaloob mo sa kanilang mga kanilang kahilingan sa araw-araw. At bigyan mo sila ng kakanin sa araw-araw. At ipagkaloob mo sa kanila ang pananampalataya sa isa't isa, sa buong pamilya. At sa lahat po, Ama. Maraming salamat po sa inyong lahat, Ama. Sa inyong ginagawang kabutihan at ipagkaloob mo sa amin ang minimiti naming mga pangangailangan. Maraming salamat po, Ama. Ikaw nawa, Ama, ang aming amang makapangyarihan sa lahat, na isang Ama, Diyos Ama na nag-uunawa sa aming mga nagawang mga kasalanan. At gabayan mo ang aming mga pamilya na sana po ay tuloy silang lumakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Sana po wag mo kaming pabayaan, Ama, na sa araw-araw na aming mga kalakasan po ay ipagkaloob mo po sa amin. Maraming salamat po, Ama, sa iyong kabutihang pinagkakaloob sa amin, at maraming salamat po sa inyo, Ama, sa inyong pangproteksyon po sa amin sa buhay po. Maraming salamat po, Ama.